Okay, so ganito ang technique sa madaling pagbaklas ng taillight ng Hilux. Kasi pagka binabaklas tong taillight na to, medyo may stubborn clip siya rito. Hirap tanggalin. So ganito yung technique para madali siyang mabaklas. At ngayon ko lang din natutunan, so i-share ko sa inyo. Okay, so ganito yung sinasabi ko na mahirap tanggalin. Yan, oh. Kahit hilahin mo yan, siya, makapit. Ngayon, ang technique dyan, kuha ka ng basahan, then mahabang pangtulak, then isisiksik mo siya rito. Pakita mo, isiksik mo siya rito, then bali yung clip nandun sa may pinakababa, nandito siya, isisiksik mo siya hanggang doon. And yan lang. Okay, sisiksik siya doon sa pinakababa. Yan. Then tulak pataas, then yun. So hindi ka na hila-hila ganon, madali siyang matatanggal. Okay, so ganun lang kadali baklasin ng taillight ng Hilux. Ngayon ko lang din natutunan. Okay, so thank you guys. Okay na.